Ay. Kung ano lang gusto kay kuan boss, lubot ako ah. Kana mo na ako ah. Welcome back mga ka-studio to another video. For today's episode ko, nandito kami sa AS Fortuna Street, Barangay Giso, Mandawi City, Cebu. Dahil titikman namin ang sikat na tungulan dito mismo sa Delpas Tungulan. Dami po nilang nabibenta everyday mga ka-studio, almost 200 kg po. Kaya tara na, excited akong matikman to. Let's go! Yan yung large intestine, no? Prepare muna tayo ng sausawan mga studio. Yan. Yung sito. Silip, igain natin para lalong sumarap. Wow. Oh, sili oh. Yan mga studio, na-prepare na po yung mga pagkain. Sobrang excited na po kumain kasi sobrang daming tao nakagusto sa kanilang restaurant. Sobrang daming tao na pumunta dito kumakain talaga. Araw-araw, sold out po talaga sila. Kaya ito na po yung mga pagkain mga studio. Meron po ditong iba't ibang klaseng lamang loob ng baboy po. Merong combination ng small and large intestine. Saka meron din po itong mga rectum. Ito po yung crispy na crispy style. Saka mayroon din tayo dito mga studio na large intestine. Ito yung rectum talaga na hindi ko pinagkato. Wow. Grabe. Saka mayroon tong lamas oh. Lamas sa loob. Ang haba mga studio. Saka nandito din po yung pisngi ng baboy. Yan, ginawang crispy po. Tapos chinap. Mayroon din tayo dito puso. At saka Mountain Dew. So ayan mga studio, hindi natin ito patatagalin. Pray muna tayo bago mag-start kumain. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance, and protection. Amen. Tara, inan na ito. Dito tayo magsimula sa crispy. Ayan. Tingnan natin kung talagang crispy ba. Wala mo nang sausawan. Crispy nga. Ang sarap ng timpla ng mga studio. Kasi itong namang loob nila na marinate ng 5 hours. Wow, tagal pala. Yan with dalawang sili lang muna. At tatlo pala. Mas lalong sumarap. Meron tayong puso. Ang ganda itong pamari sa puso talaga mga studio. Yan. Sausaw natin yung puso mga studio with
sibuyas na puti. Ayan. Ang sarap po. Bigyan natin ng sili at saka ito. Yan, ipatong natin. Wow. Dito naman tayo sa pisngi mga studio. Diyan o. Maayos talaga yung pagkamarinate nila dito mga studio. Kaya masarap yung timpla. Kaya pala sobrang daming taong kumakain dito. Kasi the best mga pagkain na dito. Mura, saka masarap. Ngayon no, ang dami ng tao nagsilatingan pa. Dito yun sa likod ko mga studio. Sobrang busy po nila. Ayun. Uy, ayaw talaga kukuha yung sili oh. Huwag kang matakot. Ito yung large intestine mga kasudyo. Sobrang excited na dito. Laki pala no. Ano kaya yung lasa nito? Tignan natin. Wow! Sobrang lambot po. Tsaka walang amoy. Ang bango ba dahil sa nilagay nila na sibuyas. Wow! Ito po yung rectum. Dito po dumadaan yung alam nyo na po. Huwag lang mo kayo mag-isip na masama. Pero ito po, sobrang sarap niya. Sobrang maayos yung pagkalinis sila dito. Sobrang marinated, malasang malasa. Hindi ka makakaisip ng masama dyan. Kasi masarap. At saka Grabe, ang sarap niya wa. First time ko itong mga studio. Magaling, magaling. The best pa yung Delpas tumulan. Itong large intestine nila. Malasang malasa, walang mabahong amoy. Masarap yung timpla. Alam na alam mo na sobrang marinated talaga. Kasi yung pagkain talaga, pag binarinate mo ng matagal, mas lalong sasarap yan ma. 30 years sila na recipe kaya alam na alam nila yun. Magaling talaga sila magluto mga studio. Tapos ang dami nilang mauubos sa isang araw pa no. Madami silang naubos sa isang araw. 200 kg no? Minimum. Tapos na sold out na sila ng 5 PM pa lang sold out na ba? Wow. Grabe. 200 kilos. Ang dami nun. Sobrang enjoy ko dito mga studio. Maraming salamat sa may-ari. Kay Ma'am Delpa at kanyang husband po. Sobrang babait po nila. Oo. Maraming salamat po. Ayan mga studio. Magpapatuloy na po kaming kumain pero puputulin na po namin itong video na to.
mayroon pala silang bagong branch doon sa Sugbo Mercado, katabi po ng M2 sa mga taga Cebu po dyan. Hindi kayo makapunta ng Mandawi, mayroon doon. Katabi po ng M2, Dilpas, Tumulan. So ayan mga kasudyo, kita-kita po tayo sa sunod na pudhan. Bye-bye! Bye-bye!